Bap. Uy, Bap. Uy, tana Bap, maklak kaya tayo mo ko daramdaman. Adi ba't kiyatang kanto ako sabda na kaya? Ay, pasensya na kayo to. Ay, dakadimdam. Buhatin ko kasing isipan eh. Kung ano inintitinda mo Bap na, watating kang kaldero kayo eh. Ala, kape mo yan. Ala ko sing balong gawan kang balay eh. Nya magtinda na ako mong kape. Kung sali ko mga kanyan, sali sa Ako kumod. naman, larintasado, pampagood vibes ni eh. Tsaka ini, walawin mo, ating sterilizing ka na akong kape. Awa, pasaluan mo ko. Ida mo Bap, kalupa may pa mo'y rastaman eh. Ninong rastaman. Ay doon na Bap, may kilala ita, yak kilala mo ko. Aliman eh, ninuwari ka to. Ay nga pala yak biyasang gagalang na Bap, sikat ko yung mga kilala, yak pala yung Burgi the Grape, di mamang Blade. Ala ko pa mo king mood ngayon eh, interview ka samasan mo na eh. Namin ka na mo ngayon. Ay ne, ala, seli ko ka rin ay, gatas na nita nga po ko. Kay, Lawin me o, ana pa mong kamaling gatas niya nino ko. Ayaw pala sasaligang kape ne. Ay ni, sangkap na ang kape. yan na Bap, bala mo, wala kang dimdam ka na ako, buri ko. Sali sa kumod na Bap, anya dapat bilis-bilisan mo sangkap kape ken. Ay, pasensya na kayo to ka, baka pa mamaranon. Nanuwaring problema mo to. Ay ala na ka rin, basta bilis-bilisan mo Bap, ne, putay da ka, estimate na ka mga nene, rice. Oo, sige ay ni, kanata na yung coffee mate ne. Karangga nga interview ko Bap, masalese lang ang denki ang ingredients ne. Boy mo ko na ken, putay da ka, estimate. Anong next step mo ngayon Bap, kaya rin mong kebit yan ay. Ay ni, di nantanan danom kaya ng pressure cooker ko. Tsaka yun yung pressure cooker ko ngayon ni, kiyawa kaya mo yun eh. Wala na naman pigkarwa na yan king ordinarong kape Ang Bap. marakal na benepisyo yun eh. Limbawa, masakit ka dyan. Minom ka mong diatabs. Ang kaiba, nanong nga sarap na yung kape mo kanito. Wala naman, sinabi ko mo kung anong dapat mong inuman is tumasakit ka dyan. Kini ka, lawan mo yung ngasok. Dana Bap, kasalesi ako pa mong makiramdam kayong benepisyo ng kape mo. Turot kaya mo yun oh, mamasok yan eh, something na. Dana Bap, mababad trip ko mo king gagawan mo eh. Bilis-bilisan mo ng sangkap kape Mo, ken. lawan me pa oh. Wow, na Bap, mamasok ko yan. Anong na kanyang gawan mo? Maproseso yung masyado yung kape mo Bap. So yan na Bap, didina na ng dalong yung pressure cooker ng Bapa yung kayang kay kape. Bap, nano kasi lagyo mo? Ay, ako nagagamitan ng lagyo ko. Basta tinapilido ko namin gamitan mo, kaliwag na mo. O Bap, ang kaliwag, payari Ay yan. nito, mayari niya kanyan. Kapa mo, ka masyadong mapalibon to. O sasangkap yung kape na pang kaproseso kasi eh. O sige ay nina, lagyan tanay kaya ng baso. Dana Bap, ang nga formada rin baso mo, liwa-liwala brand na eh. Ating Starbucks, ating Nescafe ang pong Mr. Donut yata itong O meto. sayang na kasi din, anya pamulutan ko na lamo. Kung ano naman yung kakalkalan mo ngayon Bap? Chocolate, bantang atin yan toppings. Ay Dana Bap, karakalda rin singkap mo. Metong ka na ako sa saluan eh. Uy, ninang kape mo, nakapalibon to. Tapang kaliwag, limol na kapalan eh. Awan yung misan pa to. Uy, alway kay Burge. Malyari ko magpa-picture. Interview may pala pang kaliwag na eh. Sakalya pera ita Burge niya, walong niya mo kayong kulungan. May mo ikit detong singsing ng gold. Anya, dapat masalese may interview ni tantalwing may interview kaya kinabukasan pete na eh. Dana, totoo. Bakit na pete? Wala yung modo eh. Wait ta, kawawal na paping kayong kulungan pa si Bay, bapang kaliwag. Bapang kaliwag. Dana kapogi mo na, Bap. Bap, malyari tayo may sabing pa si Bayo.